Eto na. Eto yung sinasabi nating matapang talaga mga tol na presidente. ba? Diba? Yung handang sabihin sa buong mundo kung paano niya ipagtatanggol o handa siyang ipagtanggol yung kanyang bansang nasasakupan. Ulitin natin mga tol, ah, hindi tayo pro Marcos. Hindi tayo pro sa kahit na anumang apelido. Okay? Ulitin natin na ah, hindi tayo pro sa kahit na anumang apelido sa politika. Ang sa atin lang mga tol, kung sino yung talagang handang ipagtanggol ang ating bansa, ang ating soberanya, laban sa mga naikita naman natin, di ba, broad daylight, na talagang naikita natin na nga sa atin at handa tayong ipagtanggol mga tol, yan ang sinusuportahan natin, di ba? So eto mga tol, no? sinabi ni uh, President BBM, ang pagkasawi ng Pinoy dahil sa tensyon ng West Philippine Sea o sa West Philippine Sea ay posible talagang pagmulan ng gera, mga tol. Ibig sabihin, handang makipaglaban ng Pilipinas kung talagang todo-todo na ang gagawin pang aapi sa atin, mga tol. Yung tipong hahantong pa sa may magbubuwis ng buhay ng mga Pilipino dahil sa walang habas na pangwawater kanon ng China. ba? Diba? kahit na nasabihin natin malaking higanting bansa yan, malaki na higante pa yun, eh, no? Pero kung talagang inaapi tayo mga tol, anong gagawin natin? Yuyuko na lang? Ibibigay na lang natin kung ano yung meron tayo? <laughs> eh para saan pa yung nasa awit natin? 'di ba? Sa mga manlulupig, di ka pa sisiil, 'di ba? Eh ngayon, eto na nga mga tol. ah uh, sunod-sunod ng mga nagiging balita tong mga nakalipas na buwan o lalo na nung mula nung maupo si uh, BBM, yung ginagawang pangaharas ng China dito sa West Philippine Sea. At marami nga sa inyo, mga tol, sa inyo mga comment, ang punong-puno na talaga at gustong-gusto nang simulan tong uh, gera. Sana naman wag eh, no? Sana talaga wag mauwi doon, mga tol. Pero eto eh, parang uh, babala na to eh ni PBBM. Na, if ever man, na talagang ang China isosobra sa kanilang ginagawa, eh pagmumulan at pagmumulan talaga to ng ayaw nating mangyari. Well, panoorin natin to mula sa UNTV News. Nabigyan natin to ng reaction, opinion at commentary. Huwag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga tol. Redline ng maituturing at malapit sa aksyon ng gera kung masasawi ang isang Pilipino dahil sa anumang insidente o aksyon ng China Coast Guard sa West Philippine Sea mm. at nangangailangin ito ng karampatang aksyon ito ang tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng tanungin hindi sa issue ginawa nito ang pahayag matapos magbigay ng keynote address sa pagbubukas ng 24th International Institute for Strategic Studies o IISS Shangri-La Dialogue sa Singapore Biyernes ng gabi may 31 Naniniwala rin itong susuportahan ng treaty partners ang Pilipinas sa ganitong sitwasyon. Kamakailan tumindi ang tensyon sa West Philippine Sea dahil sa mga agresibong aksyon ng China. Yan no? Oh. Hindi naman tayo ano mga tol, eh, hindi naman tayo bulag para hindi natin makita yung ginagawa ng China. Actually buong bansa, buong mundo nakikita 'tong ginagawa ng China dito sa Pilipinas mga tol. Sad to say, marami dito sa Pilipinas mga kapwa nating Pilipino, ang uh, uh, tila ba baliwala yung dinadanas ng ating uh, magigiting na coast guard ng ating magigiting na uh, navy sa sa dagat na winawater cannon binabangga. Tila ba wala silang pakialam mga tol at kinakampihan pa nila ang China. At ang sinasabi pa nga ng iba mga tol, attorney pa man din yun, Pilipinas daw talaga ang nag na magkagera. Pilipinas daw talaga ang nanggagalit sa China, mga tol. Di ba nakakalungkot uh, isipin at marinig na yan ay mula sa mga kapwa nating Pilipino. Well, onti lang naman ang bilang nila. Hindi naman sila majority, mga tol. Pero kasi, syempre, makikita mo, mga tol, na imbis na protektahan nila o makipag, makipagkaisa sila sa ating gobyerno sa pakikipaglaban, dito sa mga mananakop na bansa, mga tol, eh mas pinili nilang dun pa kumampi. Hindi nga natin maintindihan kung ba't nandirito pa sila, hindi pa sila pumunta na lang dun, you no? Know? <laughs> hindi pa sila dun na lang pumunta, mga tol. Ayaw natin ng gera, ayaw natin ng gulo, lagi natin lililinaw yan sa mga reaction video natin. Ayaw natin yun, di ba? Pero kung, kung talagang may masasawi na na Pilipino dahil sa ginagawang ganto ng, ng China, anong gagawin natin? tutunga nga, <laughs> 'di ba? Kailangan talaga nating ano, kailangan talaga nating umaksyon at 'yan ay parang babala na sa China. Oy, hinay-hinay kayo sa inyong mga ginagawa. Di porket hindi pumapalagang Pilipinas, si mananatiling ganyan na 'yan. Is I think uh, very very close to what we define as an act of war and hmm. therefore we will respond accordingly and our treaty we will respond accordingly partners i believe also hold that same standard or uh, when the actions with the joint action will be uh, undertaken uh, in support of any kind, any such incident in the philippines sa kanyang talumpati giniit ni pbbm naggagawin ng pilipinas ang lahat upang protektahan ang soberanya ng bansa ito ay habang isinusulong ng 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS na nagtatakda ng legal na balangkas sa lahat ng marine at maritime activities. Ang UNCLOS din ang naglalagay ng limitasyon sa bawat maritime zones ng Estado. Oh, itam Meron ng UNCLOS eh. Meron ng UNCLOS. UNCLOS ang banggit nila. No? Meron ng ganyan eh, 1982. ba? Diba? Oh, sa mga hindi nakakaalam, ha, nakapirma din po dyan ang China. Ba diba? ang UNCLOS ang UNCLOS ang nagtatakda mga tol doon sa ating mga maritime zone na tinatawag halimbawa sa Pilipinas na lang wag na natin pakialaman yung ibang bansa no dito sa Pilipinas meron tayong itinakda ng UNCLOS <laughs> UNCLOS na nga lang meron tayong itinakda ng UNCLOS na 200 nautical miles Exclusive Economic Zone. At hindi lang unklos yan ay sinusuportahan din mga tol ng iba't iba pang mga batas tulad ng Treaty of Paris, di ba? Uh, meron pang iba mga tol. Panahon pa na mga Kastila mga tol. Meron na tayo talagang nasasakupang bakuran. At 1982 yan, nilagdaan pa nga yan ng China mga tol eh. Yung uh, ano na yan eh. Yung uh, United Nations Convention on the Law of the Sea. Yan ang ano dyan, tawag Law of the Sea. Bata sa karagatan mga tol. Asad As to say mga tol, kahit na nakapirma na dyan ng China, eh patuloy ang pananakop nila dahil nga ang pinaninindigan nila yung kanilang 10 dash line. 9 dash, dash line yan lang dati, 10 dash line na ngayon mga tol. Pinaninindigan nila yan na sumasakop doon sa 90% ng kabuuan ng South China Sea. So na, nasasakop na rin noon yung pati yung uh, exclusive economic zone natin yung i natin mga tol. And then ang nangyari mga tol noong 2012 eh nagkaroon ng standoff dito sa Scarborough. Umatras tayo diyan dahil ayaw nga natin ng gera, di ba? Nagpadala ng uh, warship diyan ng China mga tol at mula noon sa kamay na nila yung control dito sa exclusive economic zone. 2014 naman, 2013 o 2014. Nagano tayo, nagsampa tayo ng ha, ng kaso doon sa The sa ano, Court of Arbitration, Permanent Court of Arbitration. And then 2016 lumabas yung resulta, lumabas yung hatol. Nanalo nga ang Pilipinas diyan. Meron tayong uh, 2016 arbitral award at uh, napawalang-bisa o pinapawalang-bisa noon yung claim ng China. Ibig sabihin, wala talaga silang karapatan diyan. Wala silang karapatan dyan at dapat wala sila dyan mga tol. Pero kahit na meron tayong 2016 Arbitral Award, 2016 pa ha, 2024 na ngayon. Nakikita nyo naman kung anong ginagawa ng China, di ba diba? Inaangkin nila mga tol yung ating uh, nasasakupan. Hinarvest nila dyan yung mga taklobo, yung mga giant clam. Sinisira nila yung mga corals, nagtatambak sila dyan ng mga corals. Gumagawa sila ng mga artificial island pinapalayas yung mga mangingisda natin, winawater kanon yung mga barko natin, di ba? Sa mga resupply mission natin, ganun din ang ginagawa nila. At yun nga sinasabi rito ni PBBM, na kapag may nasawing Pilipino mga tol, eh gaganti talaga ang Pilipinas. Kaya sa international law, Anya, nakasalig ang kinikilalang teritoryo hmm. at maritime zones ng Pilipinas. As President, I have sworn to this solemn commitment from the very first day that I took office. Mm. I do not intend to yield. Filipinos do not yield. Oh! Oh! Ladies and gentlemen, we are not only unyielding and protecting our patrimony, our rights, and our dignity as a proud and as a free country. Kasabay naman ito ang commitment ng Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagtugon sa mga isyu sa pamamagitan ng dialogo at diplomasya. Yan ang binabaliktad ng China. Lagi nilang sinasabi, Pilipinas ang nagsisimula ng gulo, Pilipinas daw ang nagpo-provoke at sila naman daw ang laging open sa dialogo. Kita nyo kung paano ka-abnormal yung mga yon. <laughs> Baliktad ang utak eh no? At pagtugon sa mga issue sa pamamagitan ng dialogo at diplomasya. But despite all this, the Philippines remains committed to the cause of peace upon which our constitutional order is premised. We are committed to addressing and managing difficult issues through dialogue and through diplomacy. Samantala, may apela naman ang Pangulan sa Estados Unidos at China. Panawagan nito sa dalawang malalaking bansa, tugunan ng tunggali ang namamagitan sa responsabling pamamaraan. Ama. China's determining influence over the security situation and the economic evolution of this region is a permanent fact. At the same time, the stabilizing presence of the United States is crucial to regional peace. It's never a choice. Both countries are important. The continued stability of this region requires China and the United States to manage that rivalry in a responsible manner. Mm. Makasaysayan ng talumpati ni Pangulong Marcos Jr. sa 21st Shangri-La Dialogue. Siya ang kauna-una ang presidente ng Pilipinas na nagbigay ng keynote address sa Top Security and Defense Summit sa Asia. Grabe no, kauna unahang presidente ng Pilipinas. Regent Boulevard, UNTV News and Rescue. So anong masasabi nyo ngayon sa mga nagsasabing weak leader? Weak leader, no? Yung idol na idol nyo kasi mga tol eh, well, kinabili ba naman talaga siya na sambayan ng Pilipino dati nung hindi pa natin nalalaman ng totoo, di ba? <laughs> well anyway, ayoko nang dagdagan pa kung ano man yung masasabi ko dun sa taong yun. Anyway, ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo rito? Comment ka na lang sa ibaba. ang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.